So sabi niya kanina, ang isa sa pinakamahirap, matinding digmaan sa isang restaurant ay yung pag-manage ng tao. Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo papanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat na gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or you want to do business with me under Doc G Negosyo Express, or if you need a speaker for seminars and training, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And Sunday, pag Sunday kasi ganito mga Gilivers ha, naghanap talaga ng kakaibang kainan si Doc G. At ngayong linggo na to, from church, napadpad tayo, napadpad talaga. Hindi sinadya ko itong puntahan kasi natatanaw-tanaw ko na siya eh. So sabi ko, dalawin ko nga muna ang Popot's Diner. Yan. So ito, mamaya ikot ko kayo. Ito yung lugar niya. Ganda. Mamaya ikot ko kayo. At ito pa isang nakakatuwa. At ang manager pala nila ay isang Gilivers, si Sir Alice. Ay, Sir Alice, kumusta? So sir, tumibok yung puso mo kanina. Yes, nakita ko si Doc, hindi ko alam na siya yun. Kinonfirm ko pa. Kasi nga, sabi ko, i-vlog ko na kaya to. So, I was talking doon sa isa nilang staff. Sabi ko, sabi mo nga sa manager nyo, i-vlog ko na. Pala si Sir Elise. Ay, sir, matagal na ba akong pinapanood? Yes, matagal na po. Nag-subscribe kay Ma'am Gigi. Yan. Alam ni sir yung mga vlogs ko eh. Tsaka, iba yung lapit niya kanina eh. Parang Sinigurado ko lang po talaga. sa Doc Gigi. Kasi minsan medyo payat kasi ako sa personal. Tsaka nakadress ako ngayon kasi SEA Games. Hindi naman, Sunday kasi ngayon eh. Ay sir, so si sir ay nag-manage na ng iba't ibang restaurant. Yes po. Marami na experience si sir. At nagkukwentuhan kami kanina. Maganda yung binanggit ni sir kanina. Sabi ko sa i-vlog kita. At sabi, kasi alam niyo sa mga restaurant, ang dami nasikaso sir, no? Yes, totoo po. Pamamalengke, staffs, tao. And everything. So sabi niya kanina, ang isa sa pinakamahirap, matinding digmaan sa isang restaurant ay yung pag-manage ng tao. Sabi mo sir kanina, mahirap pang i-manage. Mas mahirap i-manage yung tao kasi sa business. Diba? Totoo naman yun eh. Diba? Totoo talaga siya. So dahil ganingan natin ng tips si sir, so, sa dami na mga experiences mo in running a restaurant. From Orion kasi si sir eh. Sir, bigyan mo nga kami ng background yung mga na-manage mo na and yung mga ginagawa mo pa po ngayon. Habang nagkakapi ako. Salamat sa kanila, macchiato. Okay. Sa business po kasi, usually, i-maintain mo yung business mo. So, para i-maintain mo yung business mo, i-maintain mo din yung tao. Okay. And yung usual... Kasabay, no? Kasabay ng business, maintaining the business is maintaining your staff, yes, your crew. So, kadalasan, ano natin na problema is, para ma-maintain mo yung business mo, kasama mo mag-maintain ang business mo is yung tao. So, kung merong problema sa tao, usually nagkakaroon din ng problema sa business. And ang sa palagi sinasabi sa akin ng tatay ko is kung gusto mo magkaroon ng successful running business, you have to draw the line between your relationship as the owner, the manager, sa mga tao. Okay. Kasi pag masyado sila naging kampante, walang mangyayari. It's ang ganda nun sir, it's drawing the line. Parang lang yan yung movie pinanood ko sir, yung Unbreakable. Do not cross the line. Sa business, may mga lines na hindi mo dapat kino-cross, okay? So sa mga empleyado, sa business owner, dapat ma-maintain yung line na yun, okay? So that's one tip, okay? Business okay? hours, you're business. the boss. Business Stop talaga, mo sila. no? Boss ka talaga, no? Sabihin, pag boss ka talaga, yung salita mo, may kapangyarihan siya. Di ba, sir? Yung kaya mo magpasunod. Eh, pagka meron kang staff na hindi sumusunod sa'yo, anong gagawin natin? Ay, hindi mo na siya kailangan. Pag hindi Ayun, tanggalin mo na. Less stress. Baka may ibang lugar para sa kanya. Okay? Dati may pinasukan akong trabaho. May naging foreigner kaming boss. Tinanong niya sa amin sa seminar, sabi niya, if I were your boss, and I said, this is a black shirt, even if it is white, kasi suot niya nun is white. Sabi niya, paano pag sinabi kong black to? Anong sasabihin mo? Black to or white? So, sabi namin white, kasi white yun. So, hindi pala ganun. So, pag sinabi ng boss mo, kahit na yan ay white, pag sinabi niya, yan ay black. Black yan? Black yan. Kaya, yun ang natutunan ko sa kanya. So, ikaw ang susundin, ikaw mag-manipulate ng business mo. So, kung anong sasabihin mo. So, dapat, yun ang masusunod. Ibig sabihin lang nun, yung rules are your rules, di ba? Kasi if you're not drawing the line, bababalik na di, ikaw ang imamanipulate ng tao mo sa mga gusto nila.
sa ganun. Kaya Mamaya, yun, ikaw number na yung one. sumusunod sa kanila Ikaw na ng yung oras sumusunod ng sa kanila. pasok, oras ng pagsara, naka-uniform ko. Hindi, sila na yung nasunod. Don't let that to happen. Ikaw ang may-ari, okay? You're the manager. Okay? Yan, nagagalit si Doc. High blood si Doc. Sige sir, so yun yung unang business tip natin. Sir, sa ano naman, yung kanina binanggit natin mga computation, pagbili sa mga pag-manage naman ng finances ng isang restaurant. Ano? So kasi yung iba, nagkakaroon sila ng tingin ko lang parang na-overwhelm sila masyado. So halimbawa sana kung you have 10,000 as your capital, Okay. kung ano lang ang kaya ng 10 mo, Yun lang. ang bili mo. So kumita yung 10 mo ng another 5,000. Kung ano yung kaya ng 5 mo, yun lang yung ibili mo. Kasi as my past experiences na naituro sa akin, na kasi ikaw, natural sa'yo na nagbi-business ka, gusto mo na mas palaguin siya, mas pagandahin siya. So, kasi hindi siya ganun kabilis na process. So, pag gusto mo agad siyang ganun kalaki, so dyan na papasok, mag-avail ka na ng mga loans, hihiram ka na. So, hindi mo pa alam kung kayang bayaran ng business mo yun for that long time. So, ang nangyayari iba, nabubroke talaga sila, nalulugi sila. Yun na yung simula ng... Yun na yung simula ng pag-ano nila. So, kung ano lang sana yung kinikita mo, yun na lang yung pagkasyahin mo. Yun ang, sabi nga nila yung mga business yan, nung kailan ko siya pina-renovate, parang doon siya humina. Kasi may mga business na talagang, yun ang tawag nila yun na, parang tawag doon, may swerte sila sa ganun lang. Yeah. Tapos, kung kailan nila in-expand is, parang doon sila nagkaroon ng problema. Iyan, tama yun, sir. So, bagamat, minsan sa negosyo, kailangan natin mag-loan, pero wag na, tansyahin mo rin yung revenue mo ba, di ba? Yes, aral-aral ko yan. Oo. Kasi kukulong ako before. Oo, ang dami ng experiences kasi ni sir eh. So, tatansyahin. Sabi nga ni sir ni Grant Cardone, yung rule of 40%. Yung 40% ng kinita mo, yung gamitin mo sa expansion. Diba? Kung gusto mo mag-expand, ipunin mo yung mga kinikita ng negosyo na yun, yung pang-expand mo. Kasi dati talagang, ang lakas ko. Bili ako nito, bili ako ng ganyan. Low na tayo, laki natin, ganyan. So sa business kasi talagang meron siyang time na nasa peak, tapos bigla siyang tapos hanggang dun ka na lang pala. So, yun ang pinakamali. Yung parang expand ka na, expand ko. So, dapat kung ano lang yung kaya ng kinikita mo, dun ka lang muna. Yeah. Para sir, share ko lang experience ko. Yung first business ko, sir, ewan ko napanood mo na yun, yung junk shop. Junk shop, yes. Napanood mo, di ba? Doon ako na, kasi gusto ko siyang lumaki kasi maliit lang yung space. So, what we did, yung business partner ko, bumili kami ng second-hand sasakyan na wala pa siyang registro and everything. So, yung pera namin, niloan lang namin. So, kakabayad namin ng sasakyan, parang hindi naman siya enough yung, anong tawag dito? Yung kinikita nung junk shop. So, hanggang sa nag-decide kami, isa na lang kasi nga dami namin. So, miscalculation nung income ng business mo, doon sa pambabayad mo, doon sa niloan mo. So, maganda yun. Yung pagtunan din ng pansin ng mga business owners. Okay. So, third, punta tayo. Ito, hindi alam ni Sir yung script ha. Wala yung script yan. Hindi ko talaga. Impromptu po itong vlog na to. Ganun ako eh. Ganun si Doc. Bisa yung kakwentuhan ko. Nagbablog na pala kami. Doc, vlog na ba So, third, sir, yung isang tip kanina. Nabanggit mo naman kanina eh. Pinag-usapan namin yung you should know your market. Dapat alam mo sino talaga yung kliyente mo. And meron kami mga nabanggit na restaurant na iba yung offer ng morning, iba yung afternoon. So, paano ba yung tip natin doon, sir? Yung sa identifying your or market identification. So, sa napag-usapan nga namin dito kanina, so kapag nag-put ka ng business, so syempre, kino-consider mo dyan yung location, saan ka ba malapit, ano ba yung market mo, target market mo, employees pa, students pa. So, kasi dito sa business location namin ngayon, malapit siya sa mga establishments. And usually kasi, ang mga ino-offer dito is puro samgyeopsal, Korean cuisine. Uso-uso yan. So, nag-isip kami na parang, bakit puro Korean na lang yung nasa paligid. So, wala tayong Western or ano. So, ang inisip namin is, why don't we put up steak naman ng unlimited steak, bulalo steak, ribeye steak. At the same time, kung may maghahanap ng mga samji, available din naman siya. So, para sa mga Pinoy food lovers, meron tayo mga barbecues, inasal, liempo, yan. Tapos sa mga steaks naman, bulalo steak, T-bone steak, at saka ribeye steak, kompleto tayo dyan. Okay. So, kasi inisip namin, kung pupunta ako sa
iba na ayun lang ang in-offer. So dito na ako sa lahat pwede ko siyang Matikman. matikman. Oo. Sa parehong price ng unlimited, Oo. nandun na siya lahat. Pwede akong kumain ng samgyup, pwede akong kumain ng steak. So, ang presyo nga lang niya is, kung i-market mo sa student, is hindi siya kakagatin ng student, is kasi for employees na yung presyo kung yung presyo niya. Kasi malapit nga kami sa establishment, sa Capitol, and syempre sa city. Pero yung mga nagpapa-reserve kasi dito is usually mga companies, Mga private companies nagpapa-reserve sila. So may time naman na hindi naman siya full day, sila yung nagiging clients namin. Malapit din kami sa school, universities. So naisip namin School namin, Asia Pacific. Asia Pacific, BWU. Actually, marami din mga taga-Asia Pacific kahit medyo sila yung pinakamalayo dito. Nagpupunta rin. Pupunta sila. Ang inano namin, yung sa mga patay na oras, instead na walang income, yung ganong time, nag-offer kami ng student meal. Yes. So, wala naman mag-stake ng ganun time. Pwede yung mga student meal. Mga lunchtime yan. Times. Pero yung student meal promos niya is valid lang siya till school hours. So, pag wala na school hours, balik na yung Oo naman. kasi baka mamaya pati yung mga employees mag-student meal. Pati Sunday, walang student meal. Hindi pa kinain ko yung student meal. Joke lang. Okay. So, actually, dalawa yung kinikater nila, sir. Para, alam mo yun, yung oras ma-maximize mo talaga. So, student meal, for instance, may estudyante yun, yung time na mga 11 siguro ka nag-start. 11 to 3. 11 to 3, yan, student meal yan. Bago pumasok o pag-uwi nila, di ba? Then, sa hapon naman, mga empleyado. So, at least, you know, yung business mo, may income siya at any given time. Diba? Okay, so, sir, meron ka pa bang additional tips para sa mga natin? Wala naman. Naubusan. Ako hihingi ng tip kay Doc pa. Yeah, mag-uusap kami mamaya. Anyway, sir, bago tayo mag-end, advertise na natin yung Popot's. Invite mo na sila. So, we are inviting everyone to please come and visit Popot's Diner, located at the back of Mang Inasal lang siya sa Aga Plaza Hotel sa likod. So, we are catering unlimited sa steaks, seafoods, samgyupsal. And sa mga hindi pa po nakakapunta, itry nyo po. Promise, masarap po siya. Yes, And sa mga private events po, kung gusto nyo magpa-cater, we are also catering private events, corporate events, parties. So, i-visit nyo lang po yung page namin, Popot's Diner, Steak Unlimited, para po sa mga inquiries. Okay. And you have also your own business, sir. So, Yes po. Orion-based naman, catering. Orion-based po. Catering. Hungry Daddy's Catering po. Okay. So, pwede yan hanggang kahit lampas ng Bataan, pwede, no, Yes sir? po, ma'am. Olonga po, Yes. Pampanga, pwede sila, sir. Lalo ngayon, panahon ng mga parties. So, para less hassle na, hindi na kayo mamimili, maghahanda and everything. Di ba? Mas maganda, magbayad ka na lang. So, ito na. Di ba? Para matulungan na natin mga businesses nila. Okay? So, thank you, sir, ha? Thank you, Sir ma'am. Elise. Thank you, Salamat kay sir, ha? Iba yung tibok din ng puso kanina. Nakita ko kasi deliver si sir. Okay? Alright, so, sa lahat ng mga estudyante, empleyado, dito na tayo sa Popot's Diner. Okay? Alright, so, please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulad nating buhay. Alright, so, thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!